ayun, hello, magandang umaga sa ating mga manonood. Ngayon ay papasok tayo ngayon sa aking trabaho. Samahan niyo ako sa aking biyahe papasok from Antipolo to Pasig. So ngayon nasa Antipolo tayo, pababa tayo ng Tigling. Tingnan natin kung gaano ka-traffic ang ating biyahe ngayong araw. So tara. Sa Tikling na tayo ngayon. Tingnan natin kung gaano kadami yung sasakyan dito. Sa Bagong na tayo ngayon ng bandang alas 6. So hinto tayo ng Don Mariano dahil may susundayin ako sa ating katrabaho. Wait lang, dito na tayo. Yeah. Yan, hindi ko na nakalimutan. Ayan, dito tayo sa Don Mariano STI.
metro. Pasok tayo dito so may pa-counter flow para gusto tayo makarating. Yeah. U-turn na tayo. Yan, sa mga U-turn slot. So, hindi na tayo diretso dyan. Parang babalik lang tayo. So, time check. Karating tayo sa opisina ng 6:34. So, end na natin ang ating vlog. Bye!